Senator Lito Lapid kakasuhan na di umano ng mga guro matapos akusahan na di umano binulsa ang pondo ng proyektong pabahay para sa mga guro. Naging sentro ngayon ng usapin ang di umano proyektong pabahay ni Senator Lito Lapid para sa ating mga guro ay nasayang lang at ngayon ay nabubulok na kung saan ginastusan ng milyon-milyong pondo ng gobyerno mula sa buwis ng taong bayan. Nakakapanglumo nga ang tagpong ito na kung saan wala kang makikitang guro na nakinabang na para sana sa kanilang pinaghirapan. Ayon pa sa naturang impormasyon ni Toto Cozang ay ibinulsa di umano ni Lito Lapid sang pondo ng naturang proyekto kaya naman hindi ito natapos at iniwan na lamang na nakatiwangwang. Sana raw ay maging leksyon sa lahat na huwag daw bamuto sa mga politikong ganid sa pera at walang ibang gawin kundi ang magpayaman galing sa pera ng taong bayan. Sabi niya, pabahay project. Number one, announce pabahay project. So, inanunsyo ni Lito Lapid, may pabahay ako. You know, di bidang-bida siya. Number two, himang-hingi ng budget sa gobyerno. Number three, kung muna iwanan ng proyekto na hindi tapos. Tapos, yun. Gagawa ng resort kung bakit hindi natapos ang project. So, number five, yan. Ang mga pera na natira sa project ay kunwari ipamibigay, kunwari gagamitin ng mga politiko, kagaya kay Lito Lapid, gagamitin tulong. Pero sa ginagamit na salita ngayon ni Romuald is ayuda. So gagamitin, doon na kinuha ang pagbibigay tulong. Yung mga tao naman nakatagap, ang galing-galing ni Senator Lito Lapid. Ano talaga siya? Pero hindi pa lang naisip ng binigyan, saan pa nang galing ang perang binigay? Ito yung isa sa yung mga proyekto. So, pagkatapos, yung mga natira pa ay gagamitin sa sunod na halalan. So, pagkatapos, abandon project na ipagpabuka kunwari bagong project para sa kampanya, ipagmamayabang pa yan. Tapos ibulsa yung tirang pera para pang negosyo. So, manatili sa pisto ng politiko at siyempre, ulitin na naman. Yan ang cycle of corruption sa mga project-project sa Pilipinas. So ngayon, kung ganon sa Pilipinas, ano kaya magagawa natin dito, Aling Mari? So, ikaw naman mag-comment kung anong naisip mo. Ang tanong ko, Attorney, yan ba kaya ay may mga resolution sa paghingi nila ng pondo sa ating gobyerno? At sino ang nag-aproba at sino ang nagbigay sa kanya ng pondo? Kailan bang panahon iyan? And kung yan ay matagal na tayong niloloko. Matagal nang nilustayan ng pera yan ng taong bayan. So, ano ang nangyari? At yan ay inabandona na lang ng ganyan. Saan napunta ang mga... Kasi alam ko, pag ang isang LGU ay mayroong proyekto, yan ay sa taon-taon na pagbibigay ng pondo, no? Yan ay nakalista sa mga ginagawang papel ng LGU para mabigyan sila ng budget diyan. So, gaya ng paggawa ng mga kalsada, 'di ba? Gaya nito 2024, meron ditong ipinamigay na budget for 2024 na tinatawag nila. So, nakatara sa kanilang papel kung ano na yung mga project na gagawin na pagkakagastusan. Pero sa katotohanan, ang napupunta lang naman doon sa mga project na yan, gaya ng mga kalsadang maaayos, sinisira, tapos sasabihin, yun ang ipagagawa para magkaroon lang ng pondo, di ba? Pero ang magagastos dyan, kumbaga 10 milyon, mga 2 milyon lang mauubos dyan, 3 milyon, kasi kapiraso lang naman butas-butas yan. Ngayon, etong pabahay na ito, kung si Senador Lito Lapid ang nagpagawa niyan, hindi maikakaila na bilang kahit siya isang mayor o gobernador ng Porac, Pampanga, hindi maikakaila na ang pinondo dyan sa proyekto niya na yan na pabahay para sa mga guro ay tsak na merong malaking pondo na nakuha sa gobyerno. Nasaan ang pondo? Bakit hindi yan natirhan? Bakit hindi natapos? At kahit ang mga kalsada ay nakikita natin na hindi sementado, espaltado, ano ang nangyari sa pondo ng bayan na inilagay at ibinigay sa nagpatayo niyang pabahay na iyan? Yun ang tanong ko, Attorney. Sagutin mo yan. Sagutin mo yan, Leon Guerrero, Lito Lapid. Ang tanong ni Aling Mari,
Hindi ko kaya sagutin yan. Kahit na matalino ako, hindi ko kaya sagutin yan. Siguro mas matalino kasi sa mga issue na ito. Alam niya kung saan napunta yung pera. Kaya siya lang ang pwede sumagot dito. Oh, Mr. Yeah. Huwag ka magmaang-maangan. Pati yung mga pugos, chairman ka pa ng games and amusement and sports. Yeah. Sakot ng pwede ko yung tinatawag na pogo. So, ang trabaho mo bilang chairman sa Senado ng mga bagay patungkol sa pagbibigay ng permit sa mga pogo ay tingnan mo, i-monitor mo ang anong bang nangyayari. Naisahan ba ang pamahalaan? Alam mo, marami nang napatay dyan, marami nang nakawa nangyari, naging illegal na, tapos ano, hindi pa niya alam. Pagkus na nagkataon na nandiyan si Risa Hontivero, si Risa pa nagpa-imbestiga. Dapat siya mag-imbestiga niyan, hindi si Risa. Yun! Ginawa niya, nung nabanggit ko ang pangalan niya na nakakonekta siya doon kasi yung mga lupa diyan na ginamit niya kung saan makikita ang pogo, ay may nakita po ako na tax declaration na nakapangalan kay spouses Lapid Emmanuel at saka Risa Lapid Tadeo. So, ano ngayon? Ipaliwanag mo bakit meron kang titulo. At saka, nakakuha na tayo po ng isa pang kwento galing sa ating mga source na ang asawa niya na si Marisa o tawag niya ex-wife. Hindi ko maintindihan kung bakit ex. Wala naman akong narinig na pinaanal niya ay kumubabairo siya, ex na lang ang tawag niya sa una, iba yung kasal, iba yung babae. Diba? Ang tawag niya ng mga hari, concubines. Pero ang reyna ay reyna. Pero yung mga ibang babae ng hari ay concubines ang tawag. Kung kay Kimuloy, wala siyang reyna, puro concubines. Gusto niya 200 virgins kagaya kay Kimuloy. So ngayon, isa naman Lito Lapid, para ka na rin si Kimuloy kasi marami ka rin anak. O marami ka rin mga babae. O, wag mo sabihin ngayon na hindi. So ngayon, at wala ka pang ginawa kundi mangasar ka pa, ginamit mo pa yung pwesto mo sa Senado para lamang tirahin ako. Sasabihin mo ngayon, inutusan mo pa yung hepe ng National Bureau of Investigation na si Jaime Jimmy Santiago na dating SWAT officer at dating judge at dating piskal. Ang sabi mo, anong ginagawa niya? Aristuhin si Toto Causing. At bakit ako aristuhin? Kasi daw, binigyan siya ng National Bureau of Investigation na sa records, meron akong siyam na libel cases at anim na warrants of arrest. Unang-una, dapat tiningnan mo, Mr. Lapid, kung matalino ka, ha? Hindi ko naman siya, hindi naman nasusukat ang talino sa natapos ng pag-aral. Ang katalinuhan ay iba yon. Pero ang pinag-aralan ay iba rin. So, maring ikaw ay pinag-aralan, pero walang katalinuhan. Pero si Lito Lapid, kapag sa kanya, walang pinag-aralan, pero tuso na matalino. Okay? So, yun, ang problema sa iyo, Mr. Lito Lapid, ang binigay sa iyo ng NBI na clearance records ko, nakalagay dyan na may siyam akong libel cases. Tanong, tiningnan mo bang petsa kung kailan ang kasong yon? Matagal na yun eh. Tapos, nagyabag ka pa na mayroon akong anim na libel cases, na warrants of arrest. Tiningnan mo ba kung kailan bang petsa na yun? At alam mo ba na 10 araw lamang pwede ipatupad ang warrants of arrest? Kung anong warrant, yun, pwede mo ipatupad habang nagtatago si Bantag tsaka si Kibuloy, pwede mong gagamitin mo alias warrant. Pero pag warrant of arrest, 10 araw lamang ang buhay ng warrants of arrest. Alam mo ba yan, Mr. Lito Lapid? So, ibig sabihin, ang ginawa mo sa pagbabanggit mo yan, ginamit mo pa yung Senado sa pagbabanggit mo laban sa akin, ay, ibig sabihin, ay sadya mo na doon ka, hindi mo lamang, kahit sana nag-live man lamang siya para may laban ako. Bakit ako walang laban? Kasi kung sa Senado siya magsasalita, hinding-hindi siya pwede kasuhan ng libel. Kasi may tinatawag kami na privilege, absolutely privilege communication. Lahat ng binabanggit sa mga Senate hearing ay hindi pwedeng maging basehan ng libel case. Sa
Ngayon, ang sabi ko lang yan ay mali, hindi totoo yung siniwalat mo laban sa akin kasi una, tapos na yung kasong yan, wala na yan. Pangalawa, yung warrant sa baris, tapos na yan at wala na yan. Pangatlo, okay, sa lukuyan na nagsasalita ako, 14 po, 14 ang kasalukuyan kong kaso sa cyber libel. Ang 12 ay nasa RTC Coronadal. Ang 2 ay nasa RTC Quezon City. Ang mga kasong libel ito ay sinampa ng mga taong nasasaktan na sinampahan ko ng plunder sa pagnanakaw ng 226 million at ibinulsa nila sa pamamagitan ng pag-overprice ng mga pagkain na ibinigay sana ng DSWD Region 12 doon sa mga bakwit na mga Maranao sa Marawi sa kasagsagan ng gera noong 2017. Kaya ako nagkakaso, nagagalit, nasasaktan sa katotohanan ang mga kumaso sa akin na si Congressman Ferdinand Dinand Hernandez at saka yung kapatid niya na may-ari ng store na nagbenta na walang biding-biding na Takurong Fitmart. So diyan po nang galing ang aking libel case. For all you know, Mr. Lapid, ako kinakasuhan dahil sa aking makabayang pagsasagawa. Tinatawag ko at diyan naman pala, nais ko lang banggitin na diyan din dahil din sa kasong yan na pinablis ko noong January 19, 2019 sa aking Facebook. Pero mo, nagpublish na ako sa Facebook, tinanggalan ako ng Supreme Court ng lisensya. So, ibig sabihin, kahit ganun pa man, ay tinatawag ko yan na isang matinding sakripisyo para sa akin, para sa bayan. Correct. Kung nakapagpili nagsasakripisyo para sa bayan, hindi ako na iba sa mga sundalo na nakipaglaban sa gera para lamang sa bayan at nabibigyan sila ng Medal of Valor. Kaya yan pong aking medalya, Mr. Lito Lapid. Meron ka ba nun? So next time, ang kasalanan niya Aling Marie ay ganito. May karapatan ang sinumang tao na hindi ibuyagyag sa madla ang kanyang NBI records. Kahit ikaw may warrant of arrest, hindi mo pwede i-anunsyo sa Facebook na may warrant of arrest ng isang tao. Kahit na may utang ako, bawal na bawal mo ako ipopost sa iyong Facebook na may yes. Kasi bakit? Yan po yung mga tinatawag na sagrado o sikreto na mga personal na impormasyon para sa isang yes. tao. At meron po tayong batas na tinatawag na Data Privacy Act na nagbabawal sa correct. Lahat ng tao na magbuyagyag ng impormasyon tungkol sa isang tao kung ang itong isang impormasyon ay kinikilala ng taong yon na isang sagradong impormasyon patungkol sa kanyang sarili. Ngayon, yun. Dahil ginawa niya na, marami sana akong kausap, hindi na magtitiwala sa akin kasi kriminal ka pala eh. Ganun na nangyari. Yes, paligira na. Libelous. Kung hindi ko siya kabakakasuhan sa libel dahil mayroon siyang absolutely privileged communication, ay pwede ko rin siya makasuhan sa paglabag ng Data Privacy Act. Kaya ganun po ang gagawin ko. At kasama na rin ang taga Bureau, National Bureau of Investigation na nagbigay ng aking impormasyon. Kasi bawal din yan, makukulong din sila yes. sa pagpabuyagyag ng personal kong impormasyon na wala akong pagpayag. So ganun lang. Bintulor. Yes, attorney. May malaki kang laban dyan kasi personalan yan. At personal mo ang kanilang ibinulgar. So, hindi na yan para sa mamamayan, no? Yung kanilang ginawa. Hindi para sa bayan ang kanyang ginawa. Kundi para yan sa personal niyang gante sa iyo. Yun namang iyong inilalahad, yung iyong ibinubulalas is para sa bayan yan. Kumbaga, public figure yung iyong ginagawa. Pero yung ginawa nila sa iyo, yan yung, hindi naman kasi yan ano eh, hindi naman kasi naka-public figure yung ano mo eh, yung kaso mong yan eh, di ba? Yung mga kaso mo yun na sinabi sa NBI. Kung yan po yung naka-public figure, kung nakalathala yan sa ilang mga media o sa ilang mga diaryo, pwede po yun na susugan.
Pwede po yun na alamin at patunayan sa kanila kung totoo yung nandoon sa dyaryo na nakikita nila. Pero wala po eh. Kahit i-ano nyo sa Google, wala naman tayong makikita na nakadisplay si Attorney Toto Causing na siya ay nakalahad, na siya ay isang ganito, ganyan, na mayroong warrant of arrest. Wala. Ang pwede lang po nating ibulala sa social media, ang pwede lang po nating ipagsigawan ay yung nakikita na natin mismo ng dalawang mata natin na naka-public figure. Yung naka-ano na po, nakalamtad na. Hindi na tayo masasabi na tayo ay naninira or nagbibintang sapagkat marami na po ang nakakakita noon. Eh yung kay Attorney Toto po, wala po, hindi pa po yan, hindi po yan nakalantad. Nakasikreto lang po yan, ang personal po ni attorney yan. At ganun din ang mga taga-NBI, kahit kayo yung mga nakapwesto, wala po kayong karapatan na ilabas ang record ng isang tao. Lalo na kung hindi naman ninyo ipinaalam sa may katawan na sana sinabi nyo, Mr. Causing, may humihingi ng record mo dito, bibigyan ba namin? Dapat ganun. Yun po yun. Kahit sinong Poncio Pilato, kahit presidente ka pa ng Pilipinas, uutusan mo ang isang taga-NBI na ilantad ang record ng isang tao kahit na yan ay isang taong pinakamahirap sa mundo na may record, wala kayong karapatan na ipagbanderahan kung sino siya. Kasi wala naman siya pang naipapakita pang NBI at ang kahit sino na yan ay kriminal na. No? Yan po yung ating masasabi dyan. So, sige, attorney. Tuloy. Yung bahay na bulok na ito, pabahay na bulok na ito, isa ito sa ebidensya na ganun talagang ugali niya. Ugaling magna. Ano yung magna? Magnanakaw.